welcome to my live KBRT. For today's vlog ay papakita ko sa inyo ang aking hometown. Nandito po ako ngayon sa aking probinsya sa Gubat, Sorsogon. Yan po ang aking province. Ngayon po ay nasa tapat tayo ng simbahan ng St. Anthony Paris, St. Anthony Padua. Ayan, Paris to Gubat, Sorsogon. Ayan po, kasalukuyan po ay nagkatatapos lang ng misa. Ayan po. Alam niyo po mga kababayan, ito pong building na to or simbahan na to ay ginawa pa noong 1764 sa pagkakaalam ko. 1764 po. Sa tingin ko nasa 258 siguro. So 258 years old na to. So tara guys, papasukin natin ang loob at titingnan natin ang kung gaano kaganda ang simbahan ng Gubat, St. Anthony de Padua, St. Anthony Padua, Paris of Gubat, Sorsogon. Ayan po mga kababayan. Kaya katatapos lang ng misa guys, ngayon po ay papakita ko sa inyo. Papasok tayo guys, samahan niyo ako, tara. Ayan po guys, meron dito sa labas mga nagtitinda ng kandila. Ayan. Ayan, doon guys, doon naman banda ron. Diyan po nagtitirik ng mga kandila. Ayan guys. Diyan po guys, pag may mga nitirikan kayong ano dyan, birthdays or yung mga ayan guys, mga birthdays. Ayan. So meron din tayong isang maliit na ano dito, grotto. Ayan. So yung paligid na gilid ng simbahan. Ayan. Hello. Dit live tayo, live. Naka-live po tayo. Taga saan kayo? Kabigaan. Nag-YouTube kayo? Huwag kayo mahiya, huwag kayo mahiya. TikTok lang po. Pwede kayong mag-shoutout sa mga kaibigan niyo. Sige. Okay lang, okay lang. Wala pa akong friends. Guys, pa-support na lang ako, guys. Okay lang. Meron tayo dito. Ayan, mga taga-kabigaan kayo. Ayan, nalaglag na. Pa-support naman guys kung nag-YouTube kayo. Ayan. Salamat. Ingat kayo. Say po, bye-bye. Bye-bye. Ayan, mga taga-kabigaan. Kaya kasalukuyan pinipinturahan to guys. Sisilip tayo ng konti. Ngayon po ay kasalukuyang mayroong binyagan yata ngayon. Ayan, mga binyagan. So ayan na po ang ating loob ng simbahan. Ayan po, walang sa loob kaya dito na lang po tayo. Ayan ang mga, anong tawag sa inyo? Sa Kristan? Lektor. Collector. Collector. Ayan, mga collector ng ano, mga
ng simbahan natin. Ayan. Ayan, live po tayo. Live tayo sa sa YouTube. Hello. Hi, ma'am. Hello. Ayan, live po tayo sa YouTube. Ayan. Like and subscribe. Yes! Tama, tama. Nag-YouTube kayo? Oo. Support naman ako, guys. Kaya mapapanood kayo sa YouTube. YouTuber to, vlogger to. Hello. Mga taga saan kayo? Galo na po pangalan niya, sir. KBR, ito po. KBR. Support na lang. Uli na kayo? Uli na? Pa-support na lang sa YouTube ko yan. Ayun, mapapanood kayo doon. Talaga? O, sige, panoorin niyo yan. Nandiyan kayo. O, ano kayo? Hi, sir. Support naman po. Nag-YouTube kayo? Ayan, si sir. Sige, panoorin nyo. O, sige, ano kayo? Yung shoutout kayo sa mga friend nyo. Dali. Ayan, o. Shout out best friend. Sinong best friend yun? Ayan po, kasalukuyan po. Pag pumasok tayo sa loob, nawawalan tayo ng signal. Sign of the cross muna tayo. Ayan po guys, kasalukuyang ginagawa po itong ating simbahan ng Gubat Sorsogon, St. Anthony, Padua, Parish of Gubat Sorsogon. Nandito tayo sa labas ngayon. Guys, pupunta tayo ngayon guys sa Christ the King. Ayan. Ay, papakita muna natin yung guys ito yung kumbento. Dito sa kumbento, dito yung mga office ng yung kung magbabayad kayo sa apartment ng yung or magpapamisa kayo dito po. Yan po ay ito yung Our Lady of Most Holy Rosary Chapel. Ayan. Ayan po guys. So, ngayon guys, pupunta tayo guys sa ayan. Punta tayo sa
Ayan guys yung simbahan. Wow. Pinsa mga Escarcha sa side ko, sa mother side, Escarcha ako. Ngayon na nadumduman ko din isa sa mga kauna-unahan nagtitinda. O kasamahan mo yon. Yeah. Namatay siya, Japipi. Ano pong pangalan niya, Nay? Ada. Mada. Apelido po. Ako. Kamatsi. Camacho. Mga taga purong ano kayo? Gubat talaga? O yung asawa niya lang? Fernandez. Taga Gubat? Opo. Luna Candona. Ayan po si nanay, matagal na po siya nagtitinda rito ng kandila at mga rosary ba? Rosary. Hindi na po ako. Ha? Ano din na. Dito sa May mga nobena na tinda. Ayan. Napakasipag ni nanay. Oh. Ayan. Pupunta po ako na doon sa may Christ the King. Bago raw eh. Bago na po eh. Silipin ko lang. Maraming salamat po na. Oh, God bless you po. God bless you. Ayan. Nag-YouTube po yung mga apo nyo, mga anak nyo, pwede kayo mapanood dito. Si-search nyo lang sa YouTube. Kung meron kayong apo na, pwede nyo supportahan nyo lang po, ma'am. Salamat na. Salamat. Oo, mapapanood kayo diyan. Salamat. Ayan guys, dito tayo sa gilid ng simbahan. Ayan, ito po guys. Ayan, kung napapansin nyo, maraming nagtirik ng kandila. Ayan po ay tirikan ng kandila pagka may mga birthday. Ayan. Ayan po. Nandito lang yan guys sa gilid ng, ayan pa siya guys. So, dadaan tayo dito sa gilid. Ayan, ito yung gilid ng simbahan. Meron siyang puno ng mangga. Ang laki. Ito yung gilid. Hi guys! Hi po! Live tayo, live sa shout out sa mga kaibigan nyo. Dali. Shout out. Taga rito lang kayo. So ayan, meron. Anong tawag sa inyo? Collector? Lecturer po. Oo, yun. Siya po. Sa choir. Sa choir, wow, galing naman kumanta nito siguro. Sa choir sila. Ayan. Nag-YouTube kayo? Pwede yung mapasupport. So, pa-support naman po yung channel ko. Ito po. Ito yung anak ko. Yeah. Tara. Ayan si St. Lorenzo Ruiz. Ayan guys, maraming salamat sa mga pumunta guys. Nandito po tayo. Nandito si Kaluto ngayon. Si KBR-TV nandito ngayon sa Bicol. Sa aking lupang sinilangan. Gubat, Sorsogon. Si KBR-TV nandito po guys. So ayan po guys. Ayan, ang laki ng pagbabago ng ating Christ the King.
Ayan, kung napapansin nyo, napakaganda na. Hallelujah. Ayan guys, maraming salamat. May kalabyo shoutout sa inyo dyan, sa mga pumunta guys. Thank you so much sa pagbisita. Ayan, nandito po tayo ngayon sa Christ the King. Ayan, sa gilid na. Ayan, nandito guys, sa gilid din ng ating Christ the King. Makikita naman po natin ang school ng Gubat North ng elementary. Ayan po guys, malawak po yan guys, hanggang doon. Ayan, malaki ng improvement. Ayan. Ayan guys, diyan ako nag-aral, diyan ako nag-graduate ng elementary. Hey guys, ayan. Dati guys, napakasimpleng ilaw lang nito. Dati, binabato-bato to ng mga tambay dito. Ayan. Ngayon ay naka-solar na siya guys. So, ayan. $258 siguro. Yan. $258 years old na. Yan. Oo. Ganun katanda na itong ating simbahan. Ay, mapapansin nyo, napakaluma na ng laban. Pero ang loob niya ng ganda. Pinakita ko na sa inyo sa unahan ng ating video. Ayan. Laki ng improvement guys. Ako bihira lang ako umuwi dito. Pero ngayon nasaksihan ko ngayon ang pagbabago.